sa labati na. What's up, Marjun? Views. Lumabas kami kay Uncle, minsan lumabas kami kay Lola. Mami, kung napapalood mo to, di ako nag-uukod. Naghahanap lang sa sakyan. Oh, bike. Ayun na. Nakadlock. Mantay pa. Store na to, store. Wow! Hey, tirat pas.
Sakto, tinola. Totoo, yun. Ewan ko kung saan tayo pupunta. Mang Kanor. Kanor! Dati. Oo, siyang gumawa niyan. So, mas pababa tayo doon. Oh, Number 1! Number 1 bike ni. Sama tumpok niya. Mang Jo, mga kayo pati ni Adeng.